Pwede mo dong. Nga. Kita na good. Kita na si Gio. Check it. Na si Mark, akong kuyog. Nagtuwa siya si Jacob ka. Mga pagkagusin tayo. Narana diha. Nami sa Seattle International Airport. Nagsugat ko sa akong pinangga nga. Pagmangkon. Naliwat na ko. Wapa. Escalator. Turo na yung escalator. Turo eh. At ito dito. Sige, balik ka na ito. Na. Alas 10 pas gabi eh. Dugay pa di ay. Oo, oy. I'm waiting inside. Kaya nakatulog na ka. Nakatulog na ko eh. Nakatulog na ko. Nas Gio guwapa. Ya, makakita. Doon na di ka dirit ya. Oo, oy. Less than 30 minutes. Sus, down the hill. Dayo no. Oy, yung nibalhin ko sa... Doon, 5 minutes na ko sa kong trabaho. Mag-drive. Bago na akong kuhaan ay kay dirik na akong daan. Ito sa Missouri. Namin sa airport. Wala na sila ron. Nasa ron siya tingali sa Seattle kay ikan Missouri. Padung tuan Pilipinas. Hindi na yung mag-aabot. Yung abot pero pulos mo ni stop over og anang Seattle. Karong adlaw. Karong adlaw. Jadi mo kita nila ako kibag sa ilang murag sa ilang iba air baka to ila imong sa imo rin Airways mo pagpaulit na. May nalang kay nakakita ta. Balag dili kagawas. Ino si Mayang nunong kasuli kasi. Nunong ni magkasuli. Yan ay mga makaon pinari. Mutanak ako niya. Hello. Do you know where to go eat? Like restaurant? Food. The closest one you have is if you walk down restaurant. We have to go down? No, if you walk over to American Airlines, Okay. and then behind their counter, there's one restaurant there. That's another. Okay, thank you so much. Mangutan na dyan ko nang nagtrabaho nga rin. Yeah, you can go. Asang tayo ng mga ako. Kanya mo check-in sa pagbalik niya. Check in account sa may hands in. Alaskan Airways. Alaskan Airways ko. Sudah sa ka. Alas 9 pa makas gabi eh. Niya kibaw kasi imong gate. Una lagi. I-connecting biya tako. Ito biya tako connecting yan. Ari mo ko na-exit. Halwaki ka lang. Ha? Pwede man mabalik dito. Pwede? Oh. Pwede. Pwede. Niya, ko na to. Exit only. Exit only. Exit only. Sabi ha? Sige. Mga ano na ka? Sorry. So na pagkaon nila? Makaibawra ka di asa ang imong anak as computer, mutanaw. Or naman sana sa ticket siguro. May exit lang jud ka kay dugay pa masag imong kuan no. Wa makadigawas gani adto sa daan. English ba yan? Ano kasuli kasi? Hindi ko naman mo kasuli. Kaya naman siya. Eh dito di magkakasuli dito, no? Sa Pilipinas ba? Kasi lang pagkaon din. Yeah. Take care. Gawas ba ko dili kay di ko magawa dili sa pudit to dito makita mo kay naog na ko. Yeah. Only ram dito. Pasod paguro. Makasud ay mukuan ka sa kanang naingan Alaska Airlines. Yan musud ra ka sa Alaska Airlines. Kami may naghimo ng Alaska. Delta, Alaska, kami naghimo. Kuan. Boeing. Pero meron yun, pag agto na ko sa California, yung gisakyan ako, 737, ko lang, di pa ko gusto mamatay. Una rin ko salig sa akong trabaho. Niya pag, dagat tulubit, aduha ba ito nang crash? Wag tang lagi. Niya, hindi na.
Hindi nga din. Asan ka din nata? Diri no? Na diri diri. Taha. Do you know where to eat? To go eat? To food? Inside or outside? In here. Inside. Inside custom or Yeah. security or outside security? Inside. So we can eat back. We don't wanna go out. Okay, thank you so much. Napagre inside. Oh, ang inside ka na masod na ka ba? Ah, May trabaho ron. Ha? Wala kayo trabaho ron. kahapon. Nagahapon. Ikaw. Karon wala. Off ka. Mm. Okay, nagtuloy. Nagkuyo, naghanip. One lagi. Lagi, tag mo permanente na lang kaday. Yung visa eh. Ha? Nasutik ko natin visa diri. Lisod, uy. Daka kaya nga. Po, ari, ma'am, maghimo lang kung kaan, ma'am. Tig-tig lang ko rin mo, tiglimpyo ko. Oh, mahimo di, ay. Magkakuan di ko. Pwede pala. Siya, ma'am, bisag tigha. Tigluto, tiglimpyo. Ay, siya ba to? Oh. Ang saray? Oh. Sa una nga mong engineer no, gikan sa Pilipinas, Tagaliluan. Ito sa Everett. Ang buwing get ang tato mo wag ka mo malay sa diyan. Ya. Imo to ngayon ko lang. Nini landing mamin ko ay salamat. That means I give the right parts day. Maring na diri. Na nadiri no? Diri na. Nauna ra. Alkay. Bakery. Diri sa unahan. Kay gutom na jud ko. Mangita tag pagkaon. Pamon ko na mahaw. Narari diri mga pagkaon na no. Ano na to? Di sa taka search of asa ilang McDonald's na diha. Sus, kinanan na jud ko. Jello, ice cream, pait. Na-infected man katong gisawitan sa akong tilog ni po sa tubangan niya ang isig kakili dili niya ni kawit ang nang ngital bagi kawit murab man in every time so naitabo na infected sa kadugay na na ikaw ano na Starbucks kasi ginay pagkaon nun diha Connecting kami. Check-in na ka ba? mo di ay dili igutom eh nibong babae nga noon ito ba ni asan kameraan ni Ray tara tara may pa magana selfie tara so inom man na diha Coffee shop. Sige, puro coffee shop kasagaran. wag ka nang kuan igutom jud ko anak inter Ilang pinter naman. oh asang pagkaon do you have another restaurant here restaurant to eat Really, this is the only sit down. There's a burger place farther down that way, burger but you can't. It's all stand. There's no sit down. the only sit down is this one no Otherwise, you have McDonald's to go inside. okay so we'll just eat here basta na sa dili thank you diri na lang ta mga tanaw na to na ba we don't know what it is may mga sandwich dito lingkod diri are diri lingkod dapat diri sige nagtang na diha una so
Ya, isa may imo dong sandwich. Ambot, isa yun na ato. Tanaw na to. Sige. Pag tanaw mo, kaya ako rin bayad. India. Dari tayo. Okay. Mawa ni mo kundi. May sauce. Naaman sila diya sa ko. Mata na tayo. Kaya Sir. sila menu siguro. Naimin niyo. Ay ka na, sushi sag ah. Pitan tani. Igutom na jud ko. Japan. Ay, madara. Ay, Japan. mga burger. Lagi. Pagpalit lagi kay ako lang anya. Napaka-desire ka ng ano nang tawagan ng smoothie. Wow. And that's like breakfast. Ay, Jaman. zero. Avocado toast. Nice. That's like soup. Na ito, Swartz Brothers Iridio. Nice oh. Jaman. Or ay lang mga soup. Award-winning Pike Place Chowder. Okay. Sila Pike Place Chowder. that's like grape. Okay. Kailangan ka grape. Okay. Nato lang grape. Isa mo ganahan anin duha dong. Isa kung sa lang. Ay, itong tanin duha, bahala na. Okay. Saan mo ito eh? Ito yung kanon tiya. May ikaw lang pilit yan. Oh, ikaw ipili sa imo. Kaya ako mo bayad. Oh, nga mga sila inaani dito. Pulaan ko si yogurt. Kapuyan, di ko dahil. Di pulaan ako sa mashed potato. Asa na sila aeron tiya? Mo ari sila nagka-July. Mag-drive. So, dito niya, sa Missouri. Ako lang usan niya, mga ganyan smart. Muna adapted sana na nako. Ha? Ay, mga grape. Okay, unsa man. Pero maura na yung tulong ka flavor. Unsa man. Kanang mocha or naman na. Abog now di ay. What's that ice cream? Dili ba yung Oh, you scared me. meron siyang shape, ma'am. Hamburger shake. Oh, hindi ako saman, di mo ko ng night coffee. Dili ko gana night coffee nga shake. Wala. Mamaya yung kape. Wala, hasa man anak. Kanang frappe, kanang mocha, caramel, o matcha. Ah, Mga frappe? flavor, oh. Ice matcha. Matcha, caramel o matcha. Mocha, caramel, o matcha. Mocha din na. Na may say matcha na. Nasa yung matcha. Isa ka na. Okay. Kaya lang. Caramel lang ako. Okay mo naman sila may anak nila. Sige. Nya. O kuan ko ng chowder o. Siyo tiya. Okay ra. Ha? Kura. Kana ganing. Nay ka mag chowder ko dai ka ng chowder. Aw, ako pud ka na. Chowder ka ikaw sa gram. Smoked salmon chowder o. O, kanang chowder lang ko tiya. Mo pagkuan sigla magkaon ta tani. Ako kanang Pike Place lang ko nga. O Pike Place. Pike Place. Pike Place. Pike Place din. Nakato tanong katan ko yung si Gabriel no. Nana oh. Pa may nitanaw. Mga tulog. Nagbayaran na ba ako sa Facebook? Ah, di ba yan ka? Oo. Ang nadawat ako almost $80 niya. Karon magsugod na sa... No. Niya, nahunong kay na basta na yung music. Dili sila na makapiright. Hello. I wanna order the Pike Place Chowder. So, sama imo dong. Salmon? Saman? Grilled chicken. And then this. And then... And two pike. And then... ikaw tiya. Ang ako kanang caramel. Caramel macchiato? Ya kanang kanang caramel bitaw siya. Kanang under Caramel frappuccino?
No, karami lagi kisod. Oh, kaya... Oh, pray, yes. Yeah. And this, Medium or large? medium. That's all. 2 5 stronger, 1 sandwich, 1 ice, Okay. Yeah. And what will mo kaputi? Ikaw nung tubig. Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you. Hala. Sige. So, are done? Oh, right there. Mag 1 month na karong Silik method. Asa man pagsilik ani? Iwan 100 na lang na siya. Oh, ano? Okay. Auto. Ano? Ang na. Matuto ng tip na. Buang na. 0-0 na to. Nen, buang. I-clear. Kaya cancel. Na, hello. Where are you? Balik ko na to. Can you, because we make a mistake, sorry. We made a mistake, we're sorry. Sige, sir, balik. Ano, okay. No. Ano na lang eh, parang di tamakuan, confused. Okay. Thank you, sorry. Because ano nga, I end up putting 100 for tip. So, would you like a receipt? Yes. Where is the yes? Number 2? This one? Yung tubig. Thank you. So your chopstick over there. Oh, chopstick. Ah, tuloy tulo ah. Uy, tuloy tulo ka buok. Balintang nga to. Yeah. Dito na lang tanong. Okay ra ka nung kay huwangan latag ko sa kalingkuranan lagi. Okay ra? Kami na usa. Gato. Here. Oh, mulakaw naman sila. Mulakaw na sila. They're leaving. Ano malabag? I don't know. No, they maybe na. Dili di ay. Is it okay? Okay ra tingari. Okay, ano? Okay ra uy. Wa may lain. As long as 21 above. Yeah. We'll put our bag right there. How diha? Hello. We put our baggage here, okay? Yeah. Thank you so much. Yeah. Okay. Chopstick ni mo dong. Kita na gyud ang ang iyaan nung ugang pagumangkon. Oh. Palagoy make up day. Nanam may kutsara. Abot na ating ngali nung. Dire. One more. Oh, chopstick oh. Dara, ipariha man tayo no? Pareham. Oh, dara oh. Ay, oh. Yes. Balik na dito dito. Pangutan na ani ron makabalik ba kapasod? Oh. Kasud ka, uy. Kana ako kay ticket. Wala ko ticket. Oh, imo man mo ka sa computer. Nanong quick kan kanidiya na dry. Oh, imo na ikuan. Boeing Japon 737. Emirates. Oh. 900 kaning kon Alaskan Airways ba? Check-in na lang ko daan. Oh, bitaw.
Ang screen protector Kami na. si skin protector na. Dugay pangalas na idiyoy. Siya, kadugay pa. Mura kang nabuong ng kaunday ko. Yeah. Eh, dong, sige. Wapang imo? Wala. Oh, di kung gamit na. Thank you, tiya. Nga, di ko balik dito, tiya. Para makuyog na lang nimo. May pakekron. Kami rin smart. Lagi, ay ko trabaho sa Seattle ba? Lagi na. Sige na. Naasay interview sa kuwan. Nagsugod na sa trabaho. Asa man? Sa Home Depot. Lagi ko man pagbuhat visa din. Di kay American citizen Ay, siya. mo po. Paano? Yang stepdad. Yang dad ko an Australian. Yang mama US citizen man na automatic sa sila. Ito. Isura mo lagi. Nung ka nanginaan yung imo pa din imo no. Naku na amiga diri na ay sa Seattle niya. Yeah. Hindi ugi ang Amerikano. Oo no kay ikaw di ka nga ano. Hadlok ko lang ko ato kay pagka 21 pagod ko ato. Muna na hadlo ka. Karang okay na. Pero Uy, si Maymay na-engage na si Maymay. Dagham rin unod-unod dong ko eh. Hindi Di mo man, naman. di mo kumilang kimula ko. Man siguro na. Ang ganahan ko katong clam chowder. Low. This is like clam chowder. Ganahan natin kung ako pa rin. Hindi mo pa din imo. Kao lang anak na. Sige lang. Kita minum diri. Ay, Hindi na gamot sound diri. oh, pwede ba? Is it okay we eat here? Okay. Thank you. Mark. Thank you. Magkaong kong tagsway anin. Ala, kuragi man mo daan na ako. Sushi? Oh, Thank you. hindi mo na doon, guys. Kurag, pirahan man na ako ng mukha ko. Okay rin, ni wala na. Oral surgery. Pero sa pang pag-operahan. Pagka March 4, Pero sa kamuling sa ato, iya. June 1, June 2 kumabot. Sabi kay mawahid ay. Ito na sila. Yang pila ko kadlo dito. 2 weeks lang. Okay na eh. Nani akong pagka-untrusive, yun ay lahat. Ha? Oo, Game naman. namot niya ako. Ako man. Daghan po mga Bisaya diri nga kailan ko tiya aside atong imong mga friend. Daghan ay. Ha? Daghan. Sa imong katrabaho dito na Bisaya. Tagalog. Nasi Joshua Crook. English man siya kadiri na tao. Sila ko kay Tagalog. 15 years. Submit. Sabi. Kung mga flight is going na bakit pala. Oh, sa kwan pa to sa maestra, 30 plus lang tato years. Dili ko 30, agad siya niya. Nag-maestra ko daga pa, yan yung dangman. 30 plus years ang sa kontrak ko. Init-init lamig ngayon. Himo pa yung sandwich. Okay, grilled chicken na po yung ano. Job na ito nung makita ka. Naka-viewers duha. Duha pa. Nami sa airport. Nagsugat pinday Gio. Na, duha pa kayo. Balik ko sa Nami pa dong. Padi na gusto pa rin. Ano mo malamit dalawin? Naman nani. Mama, bawli ko kuan. Kana humok na. Ini mo pa. Oo. Ha? Isda raman na. Gahit.
Gahe. Gahe. Naghinahini na. Pili ko internet. Ano ko ba? Hinahinay lang. Sila ko na. Kapirahan natin. Ano yung magitangtang, ma'am? Di man mahimo. Rice? Kasi may mausap pa. Hindi mo mausap. Dili. There you go. Hindi mo na. Ako na. Actually, may too much so I can also work. Okay, thank you. Ang iyong mo pa? Ang grilled ng imo mo? Baka inani? Tubig Di lang ba okay na? na. Tubig lang. Ayan, chicken trabuha pa na ako. Ako no? Nagluto pa kasi sila doon. Plastic. Di ka mo gamit og chopstick. Ay, na naman ang atubang na ko eh. Kaya na smart check. Hindi mo kita sa Gio. Lugar ka. Da. Yung pirahan. Yabag lang. May hinahinay kanina ako, no? Hinay-hinay lang. Nahinay lang. Gahe. Kapag Ano? Bagis namin. naghugas ka na. Ano tayong tasok itong resibo? Oo. Alas 10 pa yung trabaho. Hangtod. At sa ato 5 puntak. 7 hours na din natin. Tignan niyo. 6 and a half. Okay, Ray. Okay, gano'n naka-graveyard. Kaya makasuroy man ang adlawan. Bitaw na. Okay, wala may ikla. Wala may isuro sa gabi. Wala makita. Good time pag hindi ako yung linggo. Ha? Good time. Okay, para? Wala bangon sa Pilipinas. Ah. Itong ilang ilang sulot itong. Kakondong ay. Sige. Masuwayin ko nung kagihulot na ko sa Sige, baba. ngit na. Kira man, naya lang. Nahinayo na yun. Naadong rin. Excuse me. How many minutes for chicken sandwich? Grilled chicken. Not wrong. Let me go check on that. Thank you. Ada. Yeah. Pwede man isa-isago sa atong soup. Kani? Kani mo sila? Yeah, wag. Pwede nang ikasapaan sa kuwan. Ha? Sama? Kasi nakalimutan. Ansan? Oh, Dili. ang babae ng reklamo. Kahit
naman. Okay. Oh, si mong God. Huwag na mag-ipabon. Nangimitan din mo? Yeah, you can read my name follow up na siya. Coffee is all that Gabag ko. May pag-iugay ka ni nung Karit yabi mong bag. oh, di ang today. Kita na po sa siara ni mo. Sila si Iba. Yeah, you can go to the and close to all the chips and stuff. Pwede ni siya iswa na rin ay. Wala pa internet lagi. Oh, Trayo. sayang. Which are popular. I just do Roman coffee. No caramel. Coffee man. I'll show you though if you ask. Hindi mo lang yun eh. Avocado ako. Diyan na, pwede sa avocado. Wrap. Magtanaw ko. Abad sila. Hindi mo na ni. Hindi ka ganahan. Hindi mo, ala, sorry. Kaon day. Pwede ya. Ganahan ka magpalit ng lain. Hindi mo na ako. Ganahan ka ng coffee. Caramel. Iyan na na. Sure ka? Lagi. Hinahinaya lang. Na, ito ng kape lang. Kamura na yung doon sa balay tiya. Kamera. Ah, yun ho. Oh, kamera. Mata na ako. Imong trabaho, wala pa kayo pa interview pa ka. Na training. Pero mag-abot ka maka mo. Ano man, tuog na. Sahay dili. Sahay dili namin mag-abot. Nikabot na ko niya. Nikabot ako na tuog siya. Nigmata na po, ana siya. Pero magkunay na mo. Oo na, si Andrew ako. Kumusta naman sila Aaron tiya? Si Andrew. Buktiran, nidaot-daot na si Andrew. Sa una, 400 pounds siya kapin. Parang 300 pounds na lang. Trabaho naman si Andrew, no? Trabaho mo to siya sa una din eh. Dako siya sa lidong. Ang ganun sila matong lining. Support system. Kabantay sa mga bata, no? Like kung nailakaw silang lining kaya mo. Diba, gagawa pa yung palukapa doon. Kami ba yan doon? Kape lang. Kinuha na lang niya. Hinahinayi lang. Kape. Sige lang. Kung di ka kahulot, ako alam daw. Hindi ka kahulot. Inom ka. Sige lang. Hinahinayi lang. Naimo gidong Again, adapted son kay. Nagkano kay na pero bisaya. Ay, ako man nag-ilan na ko ba? Dito na ito ni birthday party. Akong anak, ito lang ba? Ano, ala, basta siya. Kan dito ko nga, kuhan mo, tumura ba jug ko niya? Nagkulilo eh, nagbinuang ako. Akong anak, pa naman rin ako, pa naman sa Raing State. Ito ko, sila yung anak. Ito lang ko yung tanima. Kung sa Gilaya, Missouri, Diritia. Kung maghunong-hunong ka, sa pag-drive 5 days. Hindi ka mahunong 3 days. Uy, Muna. noo ko. Kalayo. Train na lang. Hindi ka kadali-dali kapas dito, no? Dilo ay, mag-arap ka no. Hirap yung sandwich. Thank you. Nakalimtan. Ikaw, kaon ka, ikaw. Ikaw ay, Ako lang. mag-usap-usap. Sige Ikaw lang. ano. Yun ang, nagbawang ikaw usap. Nagwantan, hawawa. Nagkuha ko sila mga pagkaon diri. Kanto. Ilang portion ba? Dagpo kay day. Grabe. Sus, matulad Mexican. Murag planggana. Ako yun. Paglisod na gurot.
Simit ako ni Bill. Bukan si Mako kaya kung may muda kambok. Ato dahil bunyagan ang mga bata dahil. Oo. Si Alex ang nabunyagan no? Oo. Wala di bunyagan. Wala na, pero mo kinalaman kamingir ka niya. Huwag na sa ikon na timba. Ano ba? Oo. Oh, thank you so much. Thank you. Thank you, Marlene. Thank you. May mga buutan nga may carrot yan. Nasa yung mga salbahe. Sabi ko, di naman ko mapildi. Si Bill, ganahan kayo sa pamag-mende. Ano sa day si Pete? Natulog sa ila. Nanawag dito na ako. Kung ato ko niya, makatulog ko dito sa Facebook. Bawal man Facebook. Mo yung patakaran mo. Mura din siya ganang, dili siya ng social media. Oo, makaon ni. Di siya gusto nga na ako sa kong cellphone. Siya man, you wanna marry your cellphone. Marry. Lahing siya ba? Nay, anak si Bill niya, wala. Puro stati. Mga buutan ko. Wala pa man ako namitan duwa. Musara man, kapagawangan ra. Kulit, sus, kulit sinanggo kayo. Pag Thanksgiving kami si Andrew at sa ila. Si Tuan at tuhog ra sa ila. Di mo na siya papili sa kato. Sige ka. Hindi, hindi na siya papili sa kato. Kasi naman siya Tuan. Kaya siya ginang epilepsy. Kanang May mag-seizure. Mas stress siya, magkuhan siya. Takihon siya. Mas ang taginidong. Lantahan na lang ito. Balay niya. Mga kaning. Di ba kahurutan ni Sushi? Okay. Pirahan na gihapon na ako. Hindi mo kanong ng kuhaan. Hindi na maglisod ko. Rice. Kanibalhin na balay di. Buhin na yung gipuyan. Hindi na pare kauna. Gusto na Kauna ka sa ubong mo to. Ni bali ni Ken. Niniipon sila balik si Liner. Si Leon dito sa California. District Widro. Namatay naman si Gabriela to. Sila yung pulo. Namo. Tuyo. Niipon ba? Kaghana lagi namo. District Widro sila. Kato ganing kami si Gabriel. Mag-ipon na sa kapitong kay si ano naiya si Liron naiya ladugan ni ipon sa Liron masuk Liron man Liron ikaw kapag gano'n lang kasi ako mo ko din ito gabi Okay na ko anang magpundok eh. Okay ra sa ko. Filipino style ba? Lagi di ka na dako kay sa niya ikaw ra usab. Okay. Ngawan ka Lagi. aligri man ang daghan kasi nang kay ko sala matulog ya maminaw lang ko lang eh maglangas-langas sa mga bata maminaw ra ko makatulog ko dito kalibutan sa kalangas karon wala na bata Lagi mo. Pwede pa lang ganito yan. Ano ko ni mahipon ko ni. taw Doon ako silang mami diri. taw magadi mo professional Bueno, nanuroy mo muna. Oh, di Singapore. Mayo ay nagtungutan na. Oo. Asang siya di kuan. Ay man. Kasi nagpalit ato. Kanang nagkukuan namin si Maymay sa plane ticket niya. Ako sa kuan, sa accommodation, sa katong sa amusement park. Kuan namin ato. Ang bayo. Share na ba o? Nalingaw yung daddy. Ha? Nalingaw. Oo. Sa iyahang tibok-tibok kinabuhi. Nakasuway din siya. Kanang ako kakaniba. Doon ato ka dyan. First time ito niya. Yung daddy rin. Graduate sa commerce, engineer, engineer manager sa una sa kuan. Management accounting. Yak. Hindi mo na lang nala sa balay. Sa ordinary. Kuan namin sa Kadisyo. Pato siya nag-bisyo. Tandot ang trabaho. Tandot ang kasi tarong din sa kasi ng pamarong. Nasa beto siya posisyon siya. Oo nga. Padahal yung gapuhan yan. Mura pa nagsido mo sa ano. Ano ba? Kapalun man.
Nabinuhat. Kailangan dyan yabag-yabag. Kaya nayabag man yun. Sige lang ay. Gilang ay. Sara kong lamahan. Ikaw, malingaw mo pa rin niya. Magtawa pa yung kaya yung George, ano? So, gyap na itong kasabot mo yan. Kung magyo ko lang niya magkuhan, dumot. Ganyan. Mahala na lang kayo. Basta. Yan sila, okay na sila, magtingog sila, doha. Oo. Fun naman dyan. Okay naman. Kuyaw sa dang ang kuwan eh. Among tawag eh. Diyan. Kahintang mo. May nalang ka pundok man. Jadi di bisa sudah na niya maglagyo. Yeah. May napundok man. Niya si may puhon. Inyong lang. Lagi. Taon na lang. Wala li tao niya. Lahat ko lang. Siguro din natin ko mag-inyong. Palitan na lang ng bahay. Ha? Hindi na lang. Di na po. Palitan na lang na. Hindi ako ilas mami. Oh. Kaya, may kuruhan nga magbalik na ito. Hanap ako na kaara. Lagi. Ano ito ilas mami. Kaya ingan lang daw kanila. Kita na rin magsabot. Kaya, Anyways, kay kukulik ka kay naramas ki ara. lagi na ako. Oo. May bangkit niya. Pagpagdaon. Lagi. May pagpalitan na ako sa tiya. Palito na lang rin mo katuya. Oo. Kuya si Tia kay dito na ra ba? Dito no? Yung taon na ni Tia. Panalitan mo lang siya kuwan. Tapos si anak. Sabihinan. Yan na lang nag-ibaligya. Yan. Ya, isa may mudawat sa kuwan. Siya mo. Mungkin kung iba sa bayan, iba niya. Kaya makapahintay siya ng parpag. Pero mo lagay, hindi na ka-enjoy. Iguwang na bungol lang gali. Ano na? Oo. Nabungol. Bungol na yun. Sige nagbalik-balik. Sige nila. Huwag nagsinula ba? Di ba na sa magsuon? Bilis na magsuon si Lula ni mo. Si Lula ni mo. Kuwan na. Nagbalik-balik na di ay. Istorya, makalimot na. O, yan, bungol. Napariya siya sa kulang ko sa katong iyang inahan. Look, bungol man to. Nabungol na di ay. Duog na, gamay na lang. Imo yung pagpanon ba? Ulon pa nimo. Kailan mo? Kailan? Kumani na di kailan. Kasi guys. Muna akong hapukan sa kinugalingon. Hindi ko na mapariha. Kung makalimot ka ba? Anak? Maka malimot ito, hindi mong bila. Ayun, isi mo yung brother. Sabi nga yun, sa'yo. Kusunga po. Sa'yo dapat kayo Steve. Ah, sa'yo kahit ito ay maragwa pa ito. Yung edad niya, wala pa isip ko nga. Tungkol to siya na operahan na siya sa brain, no? Wow. Sa heart dito eh. Katong gatake gano. Di pa mo tato siya malagtan na ito. Katong gatake siya nga ito sa Dubai ba? Muna magluwa gyud ko panday. Crossword puzzle. Ito sa brain. O kanang card, magluwa ko ako. Mag-solitaire ko. Kaya sus, mag-wadlo ka eh. Uma na lang. Ano man? Kuan man ka nang. Kada kining mod ko man ta siya. Ang ko naman sa airport. Oo. Gani. Isa ka itong nanganak ng gamay nga bata. Dilo ay, ako, si Jim, ako man to ima. Mga na yung kabarkada ron. Ito na itong bataan. Kaedad rin yung bibina ba? Magwang Aw, nakakita, deka. Ay, kapag diri. Aw, lain ng ima, oy. Eh, puto. Ano ni mo namit? Oh. Isa man. Tumig ba ng Amerikano food ba? Nalay na ng kamay ng bata. Hindi man maligo ka sa lake good. Ato. Ay, ano ay, si Malo, di ay. Malo. Oh, kato na nga to, kanang strawberry. Oo, kato. Oh, Dako na yung anak. dako na eh. Iusap Puro ko matuloy sa no? Siya? Oh, Oo. Nangawan pag-alit na ato sa Chinese restaurant. i-share ni Bagit ato. Barkada, no? Oh, ba naman, nagbosi kang bana. Huwag sila. Si Paulina na Japon. Si Paulina na sa malood ng guyog. Yan na.
Dato na rin ako eh. Hindi ko kahurot ko sa sabaw. Kamay mo lang. Narari ay. Dosa na lang. Lami ba yun na siya nung ato ni Kwan? Sa Mandela? Wasabi. Wasabi. Yeah. Ingnan na lang, di na ka? Di na ka? Ingnan na lang, hinahinay lang. Mag-drive ba po? Ingnan lang kung di ka kahurot. Ay, mo na ay. Naunsa. Di man dyan po gana ng kwandong. Sila rin mo lang yung ano tiya. Nung sila na. Ato niya tag. Ako yung gusto ng kuwan. Nilagay gagawin. Wala inay, nagpilit ang kamot. Dahil yan. O na ka? Lagi lang. Sa sudan ni ma'am. Yeah. Tuan. Resod. Yeah, kami dyan sa crackers. Crackers o tuan. Kana gani. Dagan kita crackers nga to. Wala magikaon. At yun na. Wala na nung. O, hindi na kami tao na na. Hindi kami na inong. Andi. Kami sis. Tama niya. Tama yung pwede kani. Kami nga bag. Sige. Gusto na na ako eh. Dadun ko lang eh. Dadun. Kung niya ba ay kaliguan? Naa. Ha? Nay, shower. At your phone. Ay baw. Di pares Pari Korea. na ka na isagol ma'am para usara. Sige. Pare sa Korea ka na Dadun ko dito sa araw. Yeah. Thank you so much. No problem. Lagi kita gaan nga ito ka. Thank you so much. Thanks for stopping in. Yeah. Kaukin na na imo na dong. Pagtarong diha ba? Dili ko nagkape. Tubig. Ay pa. Ya, Hindi ka gawin, pero hindi lang ka pwede magawa. lagi. Ah, tara din alas ka. Parang din yan. Pero lang kasi Ana kada machikin. Dara di as dukul. yari ko usod. Oh, imo ra yung pakita. Ang ID. Ang passport. Oh. Ipakita niyo nang yung kadang sa imo tinali bas mo sila na. Sila na o tagaan sa ng boarding pass. Yari ko ang kulit. Kasi nag-book mo dahil nato ka. Company na mo. Good pa iya. Yan yung gigas ko na sa pag na makasud lang. Sa Kaya company. Wow. Nang-apply na ka. ang puro yung gasto niya. Kuwara yung mga training na requirement. Kung passport, tapos si Manchester. Di makadag-training. Yun na siguro. O, pinagpaghan mo din. Kubat? Naasar ko? O, sila nara sa hotel. Mo sila ganahan. Sila Ria. Wala sa hotel. Riya ba? Sila ang mga anak. Hindi man, diba? Pagkanan sila magtrabaho? Siya rin po kulo. Oo, gana sila mag- Ganahan sila ni Mami. Oo. Ako sa inyo na. Di na ba sa Lulay, kailangan sa Ngaon ka. Anak ka sa dagat. tapos ko ng trabaho kayo. Wala pa kayo doon. Wala. Ewan mo kay kapulian. Breaks lang. Breaks. Kaya pakuway. Naman na ipahuway, pero di ka pares diri ka na kay one day off. Wala no? Wala. Dito kayo. Wagwan ka dyan ba? Huwag pag kasi ako kaya kapuya ng galing sa barko. Pero nagpag lang ka na sayang ko lang. Hindi ko ba? Kaya gusto ko na pangitao.
Ikaw. Magwanta na lang ko. Tapuyan ng ganito ron. Ali ay. Tapuyan ako ron. Wala. Nawa na ba ni? Ano sa agency din mo? CF Sharp. Na Cebu. Pwede din guys. Aray lang, mabalik ko diri. Ma-apply ko diri. Tapos pila ba ka ko diri? Hindi rin diri na ko. Pila na. Part-time. Halos sa diri. Dagan ito kasi mark ba ka ng dili sa American citizen ka ng hindi sa kanya na ito ano para working visa ko working visa nga American citizen man siya. Ito na siya sa security ko na. Working visa. Asa man. Siya mo ito yung kita gaan ko niya link ba nga mag-apply working visa. Kapag mga-apply ka ko siya. Isu lang dito tayo. Dahil ba nga, nanagin ka dito mo. Ano lang sa ito? Nanagin ka dito. Muto siya. 21 pa rin. Daday ka itong 21 ko ka ito eh. Minyo sa'yo. Minyo ako. Ha? tingin ba bro mo? Na magkita pa ko niya, dili na. Wa na. Kaya ito siya sa Pilipinas. Yan kanya sa namatay. Babae. Nati cancer mo. Wala. Nato siya kanti. Kaya siya namatay sa kanser. Katong pag-COVID na ito, nagpipilihan ka ng drug. Na-heart attack. Sabi ko sa heart. Yan. Ay lang kayo. Grabe. Trabaho siya. Ganang. Waman ba? Nasultihan ko kayo ng doktor. Hindi lang ko na ko ituan ka ng hindi lang ko na ko i-operahan kay mild ra ko no. Kaya operahan ko na ko ma-wait ko na ang heart. Lagi. Hindi ko ko Naman kwantay. sa ano. Kumipopera ka ba? Effect niya after. Na-aljud. Mabit na pasok, hindi ko sa kanyang tuhod na ako na nag-operate. Ako hindi, kaya operahan ng tawag. Na maayo, hindi ko wala operate. Ang kiring operahan, mawait ko na ko. Ya, hindi nga pwede may ipa. May replacement ko dito. Madlo ko rin pa nila. Gulat mo ko ng replacement. Ganyan na lang. Madlo pa ko. Murag na ako na makasa opera siya. Daghan na Dagan. Akong diri ka ng matris. Ito nga. Para naman aran mo kung ang yadan mo. Hindi pa rin nasabra sa ako. Mayuma. Ano kaya mayuma? Ako na pa kung nila. Then si Ara, then si Ada. Amo ito. Si Ada. Oh, si Ara una. Kami yung tulog. Kami yung tulog parehas. Yan, ako na pag ko anak. Sila. Kalit na ng mayuma. Ni, ano sila? Ang kanak ko ng anak na. Limang galing gawas na. Kalit na ng mayuma. Kalit na. Murag football ang ako. Murag bulas football. Okay? Hindi ko doktor. Virus din. Dili nga po kansulos na ako. Ang ilad, dili ka. Kung nadugay pa, katyara ka to. Grabe daw to. Kaya, yan, mag-bleeding ko sa kaalo. Sungo ko nga. Hindi ko siya ganito lugo. Diba layan ko na sa kapag kadayan. Hindi, nakala ko problema. Mura, malimpyo. Man. Si Ada, si Aro, ng anak mo ko rin. Mamayumahon, isunis. Nakada ko ng mga agig anak. Nag-agig kong anak, lumang niya ako. Yeah. Mahal ko tayo nila sa Alaska. Sumuagi pa ko po. Sana. O, magitan ko lang. Magitan ko ako. Nagtanata? Mutana ta? Mutana ta. Bye! Thank you. Thank you so much. See you later. Ang mga baggage. Mikey. One hand carry. Oh, yung akong bag. Nag-una. Na. Muramig na sa merkado. Naghinilas na. Lagi? Okay na na eh. Basta nari ka sa Amerika. Ano may pag-is? Da. Pariya mo mong si Iron. Are you having now? Hala. Ay, sorry. Sige. Lari. Hindi ba kakagita? Naraman ka na. Si Iron nga, nung di tumama sa una. Si Iron.
Will Mayang si Silboy. Like, you know? Liwat ko nun ni Will Mayang. Ano? Will Cecil Mayang Boy. Oh, dia anak dia magkuanday. Your flight begins here. Your flight begins here. Sige, butang day. Tawagan na to si Lini, asa na sila o si Dayan. Dami sila rin si Seattle. Nari ay. No. Sa Willing Point, Si Lini mga tuan, Lini akong anak ba? Tapos Boiling Point, humanay na, abot na ko lang siya yan, nangutanag ko na ako sa airport. Kaya mo, tabang unta siya niya, alas 3 naman pasado. Hala, mo po, alas 4 na ba? pwede man. As 4 ang dala sa ito. Kuya, walang tani mo. Probably because she bought mine. She canceled it and then rebought it. Yung birthday. Yeah. I think so. Okay. Oh. They say, did you try this? Because they yes. You date, yeah. Na? Food check items. Imo na gini pa chicken ang imusa? Akan buka. Kanon duha? Haron di ka maguyod-guyod. Naingan mo day? Na. Kani? Na di ay. Dala akong boarding pass. Muman na, yung pakita. Morning? Yan, masudin ka nga to sa kuan. Kay basig mag-usap-usap. 9 p.m. 9 Lugay pa eh. Lugay pa? Oo. Nya. Kung pwede palang kung ano mo gawas, di naman pwede tiyan. Di na. Nya, asa man siya adto ka musud ta diri. Asa man. Ilang na. Di na takasod. Di. Siya may makasud. Di na lang. Nya, I love you, Day. Thank you, Nya, Tia. hindi na ta magkaturoy. Pagbalik na po. Lagi. Pipicturean ka mo. Amay mong kamera. Asa dapat? Murag dili kayo. Di harap na bagay. Nay, alas ka din. Gatubang ta diri nya. Picture dira. Aw na, mas sa diri ha. Dira. Sige. Sige. Turon ta mo, Ben. Okay. Yan din. Yan na din daw ha. Yan na ito na daw. Mura sa kong apil o kuyog. Come, teka. Kamu. Selfie na lang, selfie na lang. Sige. Thank you, go. Paano niya ko sa, paano? Sa inig. Kaya dili na makatik ako. Lagi. Sige, bye-bye day. Ang saman. Sudo na, uy. Di ko mo. Sudo sa. Nanay mo tanan? Tawagon ko na to si Lingin ang kanbang adayan. Di ka man ako ani. Put the tags at the kiosk over here, Right there. and then you can drop them off. Oh, this one is not that one? This? This is, Oh, you have to print there? Mag-print pa di ay? kani ba? Oh, sa una kasi sila namin mabutang. This is from the flight you just took today. Yeah. Yeah. So it's okay now, she can come in? Si Mora lagi na. Sila rin mabutang anak. I love you, Day. Bye-bye. Bye. Sige, ato na ta. Bye. Mag-bye namin.